munisipyo sa El Salvador. El Salvador City Hall. Labi diri karon sa El Salvador City Hall. Tapos ang atbang ana mo na siya ang Seaside Food Park sa El Salvador. Tapos si Mindera nagulat-ulat mi sa customer, hindi rin may maghulat kay na may makuha sa jersey na rin. Nice na yung mga batanon diri nga gusto sila mag-skateboard. Mag-skateboard sila. Mag-amping lang gid sila in town kay dapin ra ba sa highway. Ilang tapos before ba na siya before balot lang sa isang sawan na